Tao ka hindi? Tao ka hindi? Tao ka hindi? Hindi ka tao. Hindi na natin salamat sa Panginoon Kristo. Hindi ka tao. Hindi. Anong nilalang ka? Anong nilalang ka? Hindi! Bakit ka nananakit sa katawan ng tao ng kanyang asawa? Bakit ka nananakit kay Kristo mo? Ha? Ikaw ba'y nananakit sa kanya? Sa pangalan ni Jesus! Amen! Ikaw ba'y nananakit sa kanya? Ikaw ba'y nananakit sa kanya? Bakit mo siya sinasaktan? Akala mo, kaya hindi kita pinatay sa loob ng katawan niya at hindi kita sinaktan masyado. Inutakan kita. Maswerte tayo, Panginoong Hesus namang Nazareno. Maraming salamat po at pinagbigyan niyo po ang aking kahilingan. Talagang napakabait ng aking ama. Balak sana kita to dasin sa loob ng katawan ng asawa niya. Pero hindi ko magawa. Ngayon, anong kinagagalit mo sa kanyang asawa? Anong ginawa mo? Bakit ka nagagalit sa kanya? Amen! Ayaw ko siya! Anong ayaw mo? Ayaw ko siya! Bakit nga anong ayaw mo? Bakit? Ayaw ko siya! Anong ang dahilan ng bakit kung ayaw mo? Sabihin mo sa akin, ano? Anong dahilan? Ayaw mo? Ayaw mo? Tanggalin mo yung sakit na nilagay mo sa kanya. Tatanggalin mo hindi? Ayaw mo? Ama, Jesus Nazareno, pasintabi po, tinatawag ko na po ang aking mga anghel na si Elas at si Iya, Rafael, ang Karngel, selyuhan ng bahay at selyo ng buong katawan ng taong ito upang hindi mapinsala. Aatake tayo ng susunod-sunod. Ayaw tayo pagbigyan. Matapang siya. Tignan natin ang tapang niya kung hanggang saan ang pinakamas malakas ang tapang nito. Ikaw ang mapilit, ha? Nakikiusap ako bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Bahala ka sa buhay mo, ha? Mabait kami kung mabait kayo. Salbahe kami kung salbahe kayo. Sige, kumanda ka. Titingnan natin ang galing mo. Sa pangalan ng aking ama na si Jesus, sa pangalan ni Jesus, iilawan niyo po ang aking kamay upang maging sandata ito. Ang lahat ng aking salita ay mangyayari sa araw nito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sige. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Ano? Hindi ka pa susuko? Ayaw ka! Ayaw mo talaga. Anong nilalang ka? Espiritu ka ba? Elemento, masamang espiritu. Anong tawag sa'yo? Sa pangalan ni Jesus. Arigo! Ayaw talaga. Matibay, ha? Itaas ang antas ng dasal, magnetiko. Painitin at bigyan ng init ito. Amen. Masakit! Ano? Masakit. Bakit ayaw mo alisin yung sakit ng taong yan? Bakit nga nung nga ginawa sa'yo? Tanungin kita. Sinaktan ka ba niya? Tao ka ba? Hindi ka ba tao? Tao ka ba? Hindi. Hindi! Anong espiritu ka? Elemento ka ba? Ano? Ayaw mo. Nakikipag-usap pa ako ng maluwalhati sa'yo, ha? Hindi pa kita sinasaktan. Sasaktan na kita. Hindi ka tao, ha? Ano? Sige, ayaw mo talaga, ha? Ha? Ayaw mo talaga, ha? Ikaw pumilit, ha? Pangalawang antas na dasal. Amen. Ano? Kakalasin mo hindi? Okay, kalas. Ano nilagay mo sakit sa kanya? Ano nga nilagay mo sakit? Ano? Ano? Ayoko! Bakit tayo mo sabihin sa akin yung nilagay mo sakit? Talaga matigas ang... Ayaw mo talaga, ha? Sige, kalas. Kalas. Sige, kalas. Anong tawag sa'yo sa elemento ka? Anong espiritu ka? Ha? Anong tawag sa'yo? Aswang! Aswang ka? Ika. Babae kang aswang o lalaki? Babae kang aswang o lalaki? Sa pangalan ni Jesus! Babae! Sige. Babae! Anong ginawa mo sa asawa niya? Paano nagkakaroon ng sakit yan sa katawan niya? Anong ginawa mo, aswang? Aswang! Anong ginawa mo sa kanya? Ay, salbahe ka talaga. Ayaw mo talaga, ha? Mapilit ka talaga, ha? Ikaw ang magsasabi. Humanda ka na ngayon. Magbibigay ka ng salita sa akin o hindi? Ayaw mo talaga ako pagbigyan, ha? Ikaw mapilit, ha? Pagbibigyan kita. Talagang gusto mo lumaban ng lumaban, ha? Tingnan natin ang galing mo ngayon. Mapilit kayo, ha? Aswang ka, ha? Aswang! Sige. Talaga po. O, sige. Tanggalin mo. Ano, bakit mo binigyan siya ng sakit? Babae kang aswang o lalaki? Babae. O, sige. Taga saan ka aswang? Saan ka lugar? Saan? Saan? Aray! Saan? Aray! Saan? Aray! Ayaw mo talaga, ha?
Saan ka aswang? Antipolo! Antipolo ka? O sige, kalas. Paano ka napunta sa lugar nila? Paano mo ito nakita? Taga Antipolo ka. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Sige, kalasin mo. Bakit mo siya nabigyan ng sakit? Paano ka nakarating? Sa Nueva Ecija kayo, di ba? Paano ka nakarating ng ano? Paano mo siya nabigyan ng sakit? Aswang, taga Antipolo. Bakit mo nga? Paano nga siya nabigyan ng sakit? Kailangan ko ng magandang detalye. Paano mo siya nabigyan ng sakit? Ayaw mo? Ayaw mo magsalita? Hindi na nga kita tinodas dyan sa loob ng katawan ng taong yan dahil alam ko meron yan. Ha? Paano mo siya nabigyan ng sakit? Kung paano sinasabi mong aswang ka? Ayaw mo? Paano? Tinatanong kita, aswang! Paano mo siya nabigyan ng sakit ng gano'ng kabilis? Paano ka naman nakapasok loob ng katawan ng taong ito? Sinungaling ka talaga? Aray ko! Gusto ko siya! Sino? Gusto ko siya! Sino? Gusto ko siya! Gusto mo yung lalaki niyan? Oo. May gusto ka pagmamahal sa kanya? Oo. Saan mo siya nakita? Isusundot ko na itong sibat sa puso mo, diretso to. Paano mo siya nakita? Paano ka nagkakaroon ng gusto sa kanya? Saan mo siya nakita? Bye! Sa bahay? Bye! Ano ang bahay? Ayaw mo talaga sabihin sa akin? Hindi ko na ngayon yung pangalan mo. Saan mo siya nakita? Saan? Saan bahay? Maraming bahay? Bye! Ano ang bahay yun? Bye! Saan yung bahay? Aliwan! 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 Ano yun? Ikalas! Ito na. Saan lugar yun? Matanong ko sa'yo, saan lugar yun, aswang? Saan na lugar yun? Hindi ko alam. Sa pangalan ni Jesus! San Jose! San Jose? Maraming San Jose. San Jose sa Pampanga, San Jose sa ano? San City! Ano yun? Sa mismong bayan po namin. Okay, kalas! Eh di taga ano ka lang? Taga, saan ba kayo? Sa ano siya po, napadpad lang siya. Kung taga-antipolo siya, Okay, kalas! doon siya nagtatrabaho. Anong nilagay mong dasal sa kanya para sumakit sa katawan niya? Imposibleng walang dasal ang nilagay mo ng ganun kakabilis na aswang. May gusto ka sa kanya? Ay, bakit hindi mo na siya kunin? Kaysa binibigyan mo, di ba mahal mo siya? Kung mahal mo isang tao, dapat hindi mo bibigyan ng sakit. Naintindihan mo? Naintindihan mo? Sinasabi ko! Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Huwag ka magsinungaling. Alam ko yung nasa loob ng katawan niya kanina. Kaya hindi kita tinapos sa loob ng katawan niya dahil ginagamit mo kahinaan ng kanyang utak. Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Ayaw mo pa rin talaga umamin. Amen! Dalawa! Dalawa! Ano yung isa? Dalawa! Ano yung isa? Ano yun? Hindi ko alam. Anong elemento yun? Aswang din! Babae sa lalaki? Lalaki! Lalaki. Mamaya may papakita ko sa mata niya doon sa pinicture ko kanina. Makikita mo. Kaya pala nagtataka ko meron ng pakpak doon sa likuran niya. Kaya iniisip ko yung may patay ito na anak. Baka anghel yun. Pero tataka ko, malapad ang pakpak. Walang ganun pakpak ng anghel. Diba pinicture ko kanina? Kalas! Eh, bakit niya sinasaktan? Aswang ba? Bakit? Gusto ko yung totoong aswang, ha? Hindi ako aswang, ha? Saan mo na pagmana ng aswang? Ilan taon ka na, aswang? Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Huwag ka magsinungaling. Maraming beses na ako nakalaban ng aswang. Maraming beses na. Hindi lang isa, dalawa, tatlo. Ang napakarami na. Ilan taon ka na, aswang? Sabi ng aswang, sa akin, huling nakalaban ko siya, nakita ko siya ng dalawang mata ko at nakipag-usap siya sa aking isipan. Kaya daw siya pumapasok doon sa babae dahil kinukuha niya yung kagandahan ng babae kasi matanda na siya. Kailangan niya kunin ang espiritu nito para manatili siya maging bata sa paningin ng mga lalaki. Para makahikayat siya ng mga lalaki na aalawin niya at bibigyan niya ng sakit. Kaya nagtataka ko yung babae, maganda siya sa panlabas. Pero pag nakikita ng mata ko, baliktad, puro siya uod. Ilan taon ka na, aswang? Ilan taon ka na? Ha? 52. Ano? 52. 52 ka pala, 52 edad ka na. Di lola ka na. Ibig sabihin, wala ka ng katas. Ha? 52. Okay. Kalas, ng kalas. Kalasin yan. Bilisan mo. Oh! Galit ka. Hindi. Kalas. Magagalit ka sa akin, ha? Mabait ang aking ama. Hindi
kung tutusin, gusto ko nang tulitin na patayin ka sa loob ng katawan ng asawa niya. Pero hindi ko magawa. Kasi alam mo bakit? Gusto ko malaman ang katotohanan. Dito, gusto kong alamin. Ayaw ko bumitaw ng salita. Ha? Kaya pala may nakita ko sa mata niya na parang lumilipad. At pinicturean ko yun. Baka ipapakita ko sa pamilya niya yun. Naintindihan ko na kung sino ay may pakpak sa loob ng katawan niya. At nakikita ko maitim ang kanyang mga mukha. Kaya gusto ko mapatunayan kung ikaw ba ay masamang espiritu anong nilala. Kaya pala hindi mo lang. Kalas na kalas! Ayun na, ito na. Ito na. Aray. Bilisan mo. Maging totoo ka sa sarili mo kung gusto mong gumaling. Itong aswang nito, naghahanap lang to. 52 years old ka na. Taga saan ka sa lugar? Saan ka lugar? Taga Taga doon ka rin. Saan mo na po yung paglalay ng aswang? Sa nanay mo, sa tatay mo? Sa lahi niyo? Saan? Ayaw mo? Saan ka mo na? Ilan kayo magkakapatid na lang? Aswang! Lima kayo? O, pang ilan ka sa lima? Pang ilan ka sa lima? Tatlo. Pangatlo. Sige. Lahat ba kayo puro aswang? Hindi. Tinatanong ko kung lahat kayo. Hindi. Saan mo nakuha yung pag-aswang? Sino nagturo sa'yo? Angkan mo ba yan? Saan? Saan? Hindi. Paano mo nga nakuha? Gusto ko malaman ang detalye. Susunod-sunurin na kitang susundutin ko ang katawan lupa mo para masaktan kita na masaktan. Makikipag-usap pa hindi? Hindi ka makikipag-usap? Ha? Hindi. Hindi ka makikipag-usap? Hindi. Talagang ayaw mo? Talagang matigas ulo mo, ha? Alam mo, sinusubukan ko nang awatin ang aking mga kamay upang hindi kita saktan, para maging payapa ka. Papakawalan kita. Isang kondisyon. Makikipag-usap ka na maluwalhati, alang-alang sa pag-ibig ng Diyos at kapayapaan, o magiging matigas ka kasing tigas ng bato. Lahat ng ginagawa mong tigas, kasing tigas din itong daliri ko ng isang pako na susundot sa buong katawan mo para lagyan lang kita ng sakit. Lahat ng sakit ng ginawa mo sa taong ibabalik ko sa'yo. Mamili ka. Papakawalan kita o makikipag-usap ka para maluwalhati ka makakalis sa loob ng katawan niyan, o ayaw mo makipag-usap, tetepokin kita. Mamili ka. Makikipag-usap ka hindi? Makikipag-usap ka hindi? Tinatanong kita, makakipag-usap ka hindi? Ay, mahirap maging bingi. Talagang ayaw ako nito. Ilan ito? Ilan na yun, Pei? 16. Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ng Ama! Okay, makikipag-usap ka hindi? Makikipag-usap ka? O sige. Saan mo lang yung aswang nyo? Sa magulang mo, sa tatay mo, saan ka ng lolo mo, sa lola mo? Saan? Saan? Sa pangalan ng Ama! Aray, nanay! Nanay! Nanay? Sige ka las. Ilang kayo sa loob ng katawan ng taong yan? Dalawa! Kano mo yun? Aswang na lalaki? Kano mo yun? Hindi ko lang. Sige, linisin mo muna at kakausapin ko siya. Tanggalin mo. Anong nilagay mong dasal dyan sa loob ng katawan niyan? Para maangkin mong kaluluwa niya. Anong sakit nilagay mo? Huwag ka na magsinungaling! Alam ko na lahat yan. Hindi lang ikaw ang aswang nakalabang sa buong mundo ko, sa buong Pilipinas. Tanda mo, marami pa. Hindi lang ikaw ang pinakamalakas na aswang na kalaban ko. Kaya niya nga paggalawin yung bagay sa paligid ko eh. Tinatakot niya nga ako eh. Marami na akong nakalaban na ganyan. Ikaw, mababa ka lang uring aswang. Pero aaminin ko sa normal na tao, kakayanin mo sila at baliwala lang. Pero sa amin, hindi ka ubra. Tanda mo. Tatanungin kita. Ulitin ko, anong dasal nilagay mo sa kanya? Pampaano yon? Anong laman o dasal o pampaano sa ugat niya? Ano ba? Kinakain mo ba ang ulo niya? Binabawasan mo ba o nilalagyan mo ng sakit? Ewan ko. Ano? Ayaw mo pa rin? Aray! Aso! Ano? Aso! Aso! Aso? Anong ginagawa mo sa aso? Sa pangalan ni Jesus Cristo, anong ginagawa mo sa aso? Ay, kinakain! Kinakain! Totoo nga sinasabi niya. Yung pinicturean ko kanina yan, may nakita rin akong aso. Kaya ipapakita ko din yung unang picture ko sa inyo. Pinapakain po niya yung aso sa kanya. Hindi, may kumakain sa kanyang kaluluwa. Ibig sabihin nun. Nilalaso ng katawan niya upang lahat ng sakit ay mapunta sa kanya hanggang kainin ang kaluluwa niya at katawan lupa niya. Pinapakain sa aso ito. Bilisan mo! Oh. Marami kasing ibig sabihin ito eh. Hindi kayang ito ipaliwanag ng mabilisan. Sa dami kong experience sa lola ko, marami ako natutunan sa kanya. Bilisan mo! Bilisan mo! Oo. Tatawagin ko lang. Totoo! Ilang kayo sa loob ng katawan niyan? Dalawa!
Saan? Sa loob ng katawan ng babae nito, sa loob ng katawan ng lalaki yan. Saan? Saan? Babae. Ito. Kinuha kayo ng Diyos, papunta niya sa loob ng katawan niyan. Sige. Hinto mo yung kamay niya. Meron pa ba? Wala na. Meron pa ba? Wala na. Ala na. Okay, tatawagin ko yung lalaki. Siguraduhin mo lang pag nagkamali ka. Hindi mo kamag-anak to. Hindi mo to kilala. Hindi mo to kapatid. Ha? Hindi mo to kapatid. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Isus, Amang Nazareno, iilawan niyo pong aking kamay upang kunin ang aswang ulit sa loob ng katawan niya kung anumang nilalang ng masamang espiritong umaalili sa loob ng katawan nilang dalawa. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Pasok! Anong nilalang ka? Kilala mo ba si Jesus? Tao ka hindi? Hindi. Lalaki ka babae? Lalaki. Lalaki ka! Lalaki. Sa pangalan ka ba? Sige, kalasin mo. Anong nilagay mo sakit sa kanya? Tingnan mo. Grabe at tigas ng tiyan niya. Kapayat-payat lang itong babae nito. Ay, lumubog yung daliri ko. Bumabalok ito. Nandiyan siya sa loob ng katawan. Pag ganyan, may sapi ang isang tao, kahit ito pagamitin mo, ay lumubog. Pag wala na yan dyan sa loob ng katawan, kahit anong bigay ka yan, pag ganyan meron. Diyan mo malalaman na may sanig yan. Kasi kung normal na tao yan, lulubog yung daliri mo. Tutusin, ginagamit ko na yung ano ko. Ayaw niyo lumubog. Alas! Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Diyan mo malalaman na may sapi ang isang tao. Pag sinusundot mo namin ng daliri, bumabalik din yung daliri namin. Mayroon tao sa loob ng katawan. Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan na ba? Ikaw, aswang na lalaki. Saan mo to nakita yung lalaki nito? Saan mo siya nakita? Sino ka? Kakilala mo to? Hindi. Paano ka nakapasok sa loob ng katawan niya? Paano? Amen! Galit ako! Bakit ka nagagalit sa kanya? Galit ako. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Amen. Bakit ka? Ha? Magaling siya! Anong magaling? Magaling saan? Saan? Uminom! Magaling sa uminom? Uminom! Eh di pa inumin din kita. Lunurin pa kita ng mamaya ng tubig ng holy water. Di malalasing ka dun sa katinuan. Okay. Kakilala mo to. Magkakilala kayo. Magkakilala kayo, hindi? Hindi! Hindi! Nakita mo na siya. Nakasama mo siya sa trabaho, hindi? Nakasama mo siya sa trabaho, hindi? Hindi. Hindi? Eh, paano ka nakapasok sa kanya? Paano mo siya binigyan ng sakit? Saan mo ito nakita? Amen. Inuman! Nag-inuman kayong dalawa? Ano? Hindi mo siya kaibigan. Yung kaibigan mo yung kaibigan niya. Siyempre, di mo naman siya mapapainom, kundi pinainom ka niya. Paano nga kayo nag-inuman? Ikwento mo! Pinainom niya ako! Sige. Pinainom niya ako. Pinainom ka na, tapos binigyan mo ba ng sakit? Walang iya ka, salbahe ka, no? Ayaw mo ba nakatagay ka na? Anong pinainom sa'yo? Red Horse? Anong alak? Emperador! Emperador? Sige. Ano? Paano kanya napainom? Sino kasama niya? At nasaan siya yung oras niyo? Gabi ba yun? Umaga, tanghali, hapon? Gabi! Okay. Saan ka banda napainom? Saan lugar? Saan? Stasyon! Stasyon! Ano? Stasyon! Stasyon. Saang istasyon? Anong istasyon? Natabangan! Ano yun? Yun doon po siya nagtatrabaho. Pero po siya. Bumbero siya? Hindi ka bumbero? Bumbero ka ba hindi? Hindi! Hindi! Okay. Kalas, nakalas. Anong kinagagalit mo sa taong yan? Bigyan mo nga ako ng konting detalye kung anong kinagagalit mo sa loob ng katawan yan. Bigyan mo ako ng detalye. Mayabang! Mayabang siya? Paano siya nasabi mo mayabang? Sige nga, bigyan mo ako ng magandang detalye. Papakawalan kita kung sasabihin mo ang katotohanan. Paano mo nasabing mayabang siya? Sa pangalan ni Jesus! Babae! Maraming babae! Maraming babae! Marami siyang babae. Marami siyang babae. Ba't nainggit ka sa kanya dahil marami siyang babae? Oo. Ilang taong ka na? Lalaki? 43. 43 years old ka na? Kaya hindi magpagupit ka ng buhok, magpaparlor ka para marami ka rin babae. Kayo babae lang pala. Doon sa Maynila, doon sa pier, maraming babae. Doon kung saan ako dati nagmaneho. Araw-araw doon, meron ka lang doon 3-20. Mamimili ka pa, sariwa, bata, matanda, may ngipin o wala. Kalasin mo, yun lang ginagagal mo. Aswang ka ba hindi? Yung totoo. Aswang! Paano mo nasabing aswang ka? Aswang! Paano nga nasabi sa mo nakuha? May pakpak ka. Paano nga nasabi sa mo yan? Sa mo nakuha yung karunungan ng pag-aswang? Lahi namin! Lahi namin!
anong probinsya ka? Ano ka? Leyte! Leyte! Leyte ka? Taga Leyte? Ano yun? Nagaluto dun sa... Tanungin niyo po. Okay, malalaman ko rin. Sige! Ano ka ba trabaho mo? Anong trabaho mo? Anong trabaho mo? Nagsusugal! Magsusugal ka? Nagpapasugal ka o mismong ikaw nagsusugal? Nagsusugal lang! Nagsusugal lang! May trabaho ka wala? Wala! Wala! Nagsusugal lang! Nagluluto ka ba hindi? Hindi! Ilan ang anak mo? Dalawa! Babae, lalaki? Lalaki! Ano yung panganay, lalaki? Lalaki! Ilang taon yung lalaki? Dalawa! Ilang taon yung lalaki? Dalawa! 2 taon pa lang? Sigurado ka? Yung babae, ilang taon na? 5! Ilang taon na anak mo? Yung... Panganay. Ito, taon ito. Ito. Ay, ano po, pito, magpawalo na po yung bunso. 13 po yung panganay. Malala yung edad. Yung anak po nila. Jay, kaya! Hindi ka nagtatrabaho doon malapit sa Bomberuan. Nagtatrabaho ka doon, hindi? Hindi! Tagatong ka doon. Anong trabaho mo? Anong trabaho mo? Nagsusugal! Anong trabaho ng asawa mo? Wala! Paano kayo nabubuhay? Wala! Nagpapasugal ka? Oh! Teka lang. Natanggal. Anong nilagay mong dasal sa kanya? Nakataon-taon anong ginawa mo sa kanya? Ano? Tinatanong kita ano? Pinakain ko siya! Nang ano? Pinakain ko siya! Anong pinakain mo? Pinakain ko siya. Ano ang pinakain mo? Anong manok ba yun? Karne ba yun? At saka gulay ba yun? Malay ko kung ano? Ano kung mangula? Karne! Karne! Anong karne yun? Baboy! Baboy! Naunawaan ko na lahat ang nilagay niyo ng Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon Jesus ng mga Nazareno. Kompleto tanong ko sa iyo. Totoo nga sinabi ng Diyos. Tama yung pinitsura ko sa mata niya. May pakpak dalawa, tapos may aso doon at may baboy doon. Ayun na, naunawaan ko na. Ipikit mo yung mga mata mo. Huwag ka makipag-usap. Baka magsing ang diwa niya. Ginagamit natin ni medium ang katawan ng asawa mo. Wala naman itong alam sa ginagawa niya. Alam mo ba yun? Kasi, tingnan mo, nasasaktan siya, oh. Ayan, oh. Hindi sabihin, nandiyan pa yan. Hindi pa yan tinatapos. Babalik pa kayo sa loob ng katawan niya. Bibigyan niya pa ng sakit. Tinatanong ko kayo. Hindi na. Tigilan mo na yan, ha? Ikaw, babae, tigilan mo na rin yun, ha? Alisin ko na! Lahat, linisin yung dalawa. Kung maintindihan, kaya mabuti nandiyan kayo. Kung maintindihan yung sinasabi niya. Masyadong Tagalog yung bahay aliwan niya. Sabarit, sabi niya. Hindi, bahay aliwan niya. Itong babaeng ito, huwag ka makinig. Kakalasan kita ng bibig. Itong babaeng ito, tagasan ko. Hindi ko po alam. Ay, siya po mismo. Ito. Sa San Jose po. Taga sa amin din po. Isang bayan lang po kami. Hindi ito tagalite. Ay, hindi po. Lagi. Hindi. Upikit mo na. Pumikit na. Tanggalin mo pa! May lahi po yung tatay niya. Ngayong nawa ko na. Masamang espiritu ang malilis sa loob ng katawan ng kapatid mo. Ang mga sumabas ngayon naglalaki ng mga kumukuha ng mga lakas sa loob ng katawan ng tao. Yung hindi na't nagdarasal sa Diyos. Ilang beses na ako nakalaban ng aswang. Sila pong humahalili sa katawan ng lupa ng tao. Oh. Kaya nagkakagawa ng kasalanan ng tao. Ang pangalan ng Ama! Huwag ka nang babalik sa Kanya. Hindi na. Naintindihan mo? Hindi na. Papakawalan ko kayo bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Pag inulit mo ito, tandaan mo, sa araw na iyon ay lulumpuhin ko kayo. Sa araw na iyon ay pupugutan ko kayo ng hininga. Makikiusap ako sa Panginoon Kristo na kayo ay gabayan at bantayan. Umiwalay na kayo sa masamang espiritu. Kung kaya mo, kaya kong kalasin ng Panginoon Kristo ang masamang espiritu ng aswang na umalili sa loob ng katawan lupa nyo. Kung kayo ay tatawag sa aking Ama. Tao pa rin kayo. Nilikha pa rin kayo ng aking Ama. Panginoon pa rin natin ang may-ari sa inyo. Walang sino man ang dapat sambahin nyo kung di ang Panginoon Kristo. Walang sino man ang maghahari sa ating buhay kung di ang Diyos lamang. Naintindihan mo, babae, lalaki? Opo. Naintindihan mo, sinasabi ko? Opo. Kung pwede na nga lalaki, totodasin na lang kita. Pero naaawa pa rin ang puso ko. Pagbibigyan kita. Inamin mo naman ang katotohanan. Ikaw, babae na mahilig sa laman. Tigilan mo ang mga tao, naintindihan mo. Magbalik ka loob sa papakawalan kita sa araw na ito. Mayroon ako isang kondisyon. Naintindihan mo, sinasabi ko. Ikaw lalaki, manahimik ka sa ginagawa mo. Naintindihan mo.
Ulitin mo pa to, hindi na kita pagbibigyan. Naunawa mo sinasabi ko. Lumabas ka na sa loob ng katawan niyan. Lumayas kayo, masamang espiritu dalawa sa loob ng katawan ng tao ito. At ganun din sa loob ng katawan niyan. Huwag kayong maniraan sa buhay ng tao. Lumayas kayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan o. Alampas na. Wala na. Nakita mo to, dulong daliri. Wala na, di ba? Isipin mo kanina, kahit Di na. gamitan ko na ng gamitin ang pwersa ko, halos buong katawan ko na ginaganon ko. Parang matigas na abs eh. Masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng tao ito, patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. In Jesus' name, sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, bigyan mo ko ng kapangyarihan na Ilat ate. Baba, pa. Uminom ka ng tubig para bumalik agad na lakas mo ng ganang kabilis. Anong pangalan mo? Sige, inumin mo muna yan bago mo sagutin ang tanong ko. Dahan-dahan, baka masupit kitang hangin mo sa katawan. Anong pangalan mo? Mary Grace. Mary Grace, babae ka lalaki. Babae. Saan ka may nakita ka ba liwanag madilim? Etc. Yung una po madilim. Ngayon, Maputi. anong maputi? Maliwanag. Anong liwanag ng puti? Flashlight? Ilaw? Nasasakyan? Ano? Ulap. Ulap? Anong ginagawa mo sa ulap? Anong ginagawa mo dyan sa ulap? May nakita ka ba liwanag doon? Liwanag. Sa ulap? May nakita ka mga anghel? Wala. Maliwanag din. Maliwanag. Walang yumayakap sa'yo na para malamig? Wala. Hangin. Mahangin lang? Bakit hindi ka nalaglag? Siguro pag nalaglag ka galing ulap, sigurado durug ang buto mo. Magmukha ka mo ng mga medyas, kakalasin pa yung kalas ng dasal mo para umintong init. Sabihin mo muna in Jesus' name. Amen.